Mga boss, so day 4 na natin dito. So yun, kagising lang, pasensya na. Tignan natin kung ano yung mga pwede namin gawin ngayon, day 4. So may pupuntahan daw kami, hindi ko pa alam kung ano, pulse daw ata yun. So check na lang natin mamaya. What's So, up, guys? ila. What's up, boss? Pupunta kami ngayon sa Palasyo Malacanang. So ayan guys, kita mamaya. Bye bye. Boss Run Moto. May hawak ka pang ano ha. Tapos tabo. Oh no! Kanyang pangalan. Tunggalan. Bukal sa balikuran. So, sobrang linaw ng tubig. Ito aking commander. Boss Tots. Right. Ano ba ka tawagin? Maliligo kami. Tingnan namin kung malamig. May mga maliliit na pirana. Ayun o. Dapat yung GoPro. Yung GoPro pala dapat. Kasi under no? So, sige, yun lang. Boss Tots, sabihin ko ba? Wala na guys, ligo tayo. Yes. Okay mga boss, pauwi na kami. Lakad dyan. Wala pa. Isinuot namin, nilaban din namin. Boss Run Moto. Yeah. Si Raven hindi naligo sa tubig. Pauwi na kami mamaya. Paggabi na, yung day 4 yun lang yung nagawa namin today. Si Ran Moto tsaka yung asawa niya umalis ngayon, pumunta dun sa kabila para kunin yung mga naiwan namin gamit. Tapos yun, mamaya siguro babalik sila. Wala pa sila eh, mga 4 hours or 5 hours na ata silang nandun sa kabila kasi may dadaanan pa sila na yung dun sa part 2 nung video, yung inakita namin bundok dun sa Sarog. So yun, yun lang muna ngayon. So today yung ginawa ko lang is yung nag-edit ng video saka natulog. So yun, enjoy ko lang muna yung pahinga. So bye bye, hanggang dito na lang.